about to change. There's a dog. Barking at me. Oh my. Oh no. Oh my! Yan na nga yung pulse. Baka malubot na yan ang tuluyan. Bawal ilubot na ano yan. Puro may... Ayun na nga. Naririnig ko na siya. Sabi niya, umuwi na kayo. Oh no. Ang ganda. Nakita ko na yung ano, Pag-asa. Shall I go back? Ano ba? Nahulog na yung jacket. Here it is. Grabe naman yun. Dapat dito na tayo mag picture. Pauwi na po kami ng probinsya. It's a falls. Ah! Tayo lang. Tayo nga lang. Okay lang yan. Wala, dito to ilalagay. Oo, dito. Dito tayo lalagay ng gamit. Hindi lang, ako sa Ay, ito meron pa. Dun. Na ano sa... Na-trap sa kalawang. Oh! Wow! Puro kayo may cellphone.